Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip-butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, Colentits. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Anna. Hello, Ann. Hello. Ang aking pong katas ay tungkol sa kapatid ko. Si Ate Karina. Meron po kaming tindahan at 3 po kami magkakapatid. Ako naman po ang... Hindi siya panganay. Hindi ako panganay. Ako. Pangalawa ako. Mali kasi nagsulat ng script. Tapos, ate ko si Karina. At yung bunso namin magkakapatid, bata pa yun siya. Baby boy. Ang mga manggulang ko po, nakapundar ng tindahan. Gawa si Papa, nakapag-ipon yan siya. Bata pa lang kami. Nag-work na si Papa sa... Hulaan niyo kung saan. Malay ba namin? Hulaan nga eh. Abroad. Saan ba nag-work ang mga Papa? Sa abroad. Saan? Madalas. Saudi? Saudi, correct! Bigyan ng 5,000! After 15 years, hindi na po siya bumalik. Namatay siya? Hindi siya bumalik sa Saudi. Okay. At nagtindahan na nga lang po. Sa awa ni Lord. Nama pala si Lord? Napalakay ito ni Papa. Ay, na lumaki. Yung tindahan. Yung tindahan. At palaki ito ni Mama at Papa. Nagkaroon kami ng LPG. May permit ba yan? Huwag ka na maingay. Nakabili kami ng ELF truck. Ano ba? Help! Elf! Naiinis na ako. Mga truck driver niya. Sa mga nagdadrive ng ELF na truck. Good morning. Napaisip ako, electric ba yan? Yung ELF eh. ELF. Parang may meaning eh. Go na ba? Tuloy mo na! Pangkarga po yun sa mga tangke ng LPG. Tapos, hindi na kaya ni Papa, kaya kumuha kami ng driver, si Elmer. Ayun na. Ayun na. Dito na nga, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ay, nasan ba yung, hindi ko nakita ang ate mo. Tapos, si Elmer di pa ba nagka-uwi? Galing Pagod na delivery?
Pagod na nga ako ditong mag-blow ng LPG eh. Bakit kasi minamanual mo dyan? Uy, ginawa mong balon yan. Eh di ba ganun ko kamahal yung business mo, Papa? Aalagaan ko to with my life. Alagaan mo Asa na ba talaga. si Karina? Kailangan tumutulong siya dito. Tsaka asan Uy, yung... ate mo yun, yung bibig mo. si Ate Karina. Hinahanap ko nga eh. Asan ba? Dali. Si Ate si Karina. Kanina sabi natin eh. Kaya ka. Ate! Pang sunod si Karina sa narration. Ako yung panganay. Ikaw Papa, alam mo, gwapo ka lang pero Nalito na ako, makakalimutin nalito ka. na ako. Daling. Daling. Ah. Na yung mga delivery ng soft drinks, okay na? Okay na. Nagbuhat nga din ako eh kasi wala tayong kargador. Kaya nababuhat din ako ng mga Sprite. O dyan. Ikaw huwag ka lang puro laro. Tumulong ka, bata pa lang, dapat matuto ka magbati sa Jun, tindahan. tanggalan Kayo mo- rin sa salon ito. Tanggol yung mga takip ng bote, tanggalin mo gamit ngipin. Manual dito. Mabubuksan niyang mga tansan. Expire eh. Titingnan mo Asan kung... ba kasi yung dalawa? Asa ba pumunta ang si Karina? Ewan ko, pero yung driver mo ba, anong oras darating? Dahil dapat magkakarga na tayo eh. nakauwi na yun magkakarga na tayo. Asa na ba yung taong yun? Teka lang, dito muna tayo. Uy! I love you. I nangyari sa'yo? love you. You love me. Uy. Mahal kita. Oo nga, bro. Mahal kita. Habang wala tayo dito sa bahay, pinanggigigilan na kita kasi pag nasa bahay, Uuwi hindi na kita tayo, mapanggigil. hinahanap na tayo ngayon. Hinahanap, aray ko! Hinahanap na tayo ngayon sa inyo. Ba't Mamaya na tayo umuwi. Sabi ko naman kasi sa'yo, huwag ka nang Magkadal-kadal sumama pag muna nag-deliver tayo. ako eh. Gwapo-gwapo talaga ng Elmer na yan. Ang gwapo-gwapo. Oh. Ba't di ka sa akin tumitingin? Sino yung tinitingnan mo sa kalsada? Atras ako, baka Sa akin ka, pag maatras ka, sa akin ka tumingin. Par, okay na par. Tanggalin yung mga tangke par. Dahil atras ko lang, para. Huwag ka makukulitin. Love you. Mabangga ako. Sabi mo muna, love you Oh, too. love you, love too, love you too. Pag uwi, hindi na tayo makakapagkadil. Mahal Sa kita, kanto ka- mahal mo ako. Oo, mahal kita. Mahal Sa kita, kanto ka mahal bumaba, kita. Gano'n ha? mo ka, mahal. Ito parang nagmamadali naman to pa uwi. Hinahanap na kasi tayo sa inyo. Ayan, Dito lang tayo alam mo naman eh. Ayaw. Tawag yung papa mo. Hindi ko na sasagutin. Ay, tara na, uwi na nga tayo. Mabasa. Tara. Par, okay na. Salamat. Mamaya na tayo umuwi. Pwede. Huling biyahe naman na eh. Pagbalik natin eh. Ako pwede. Hanapin na. Love you, love you. Bye, salamat par. Love you. Love you na, love you na. Okay par, larga. Love you. Nom, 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 love you. Ayun na nga po ang relasyon na itinatago ni Elmer na driver namin at ni Karina. Ate Karina. Ate, di ba? Sabi mo kasi kanina, ikaw yung panganay. Basahin mo. Oh, yun ang ate nga. Panganay mo ngayon. Ate Karina. Alam mo, naiinis kami kasi nababaliw si Karina.
Para mas baliw ka. Ate mo nga eh. Si Ate Karina, nababaliw siya. Sa halip na siya yung good example sa family, siya pa yung nagiging bad example kasi may patago siyang relasyon. Tsaka parang may something si ate. May sometime siya. Kaya nagalit si Papa. Nalaman kasi eh. Boss, tawag niyo daw ako, Madam. Boss, Mag-usap tayo. klaruhin natin to. Brad, ito na pala yung... Asan si Karina? Ay, hindi ko po alam. Ma'am, nag-deliver po ako. Akala Ayan. mo. Bigyan mo na, darling. Ayan, huling sweldo mo na yan. Bakit ho? Di naman po ako... Dinagdag na namin yung OT mo dyan. Baka sabihin mo, hindi ka namin binabayaran ng OT. Di naman po ako 2.7 yan. Kahit di ka nag-resign, umalis ka na dito. Napakawalang yamo. Bakit ho? Ano po bang ginawa ko? Kinarelasyon mo yung anak namin. Huwag ka na magbaang-baangan iyo. Yung anak namin, Ho? nabaliw. Wala naman akong kinalaman po dyan. Pag natutulog, Ma'am, tinatawag sir. ang pangalan mo. Anong walang kinalaman? Umamin ka. Anong relasyon nyo? Ano? Wala ho. Wala ho kaming relasyon. Ba't naman kami magkarelasyon ng anak nyo po? Igana mo nga yung kamay mo. Sabi mo, Ayun po. promise, wala kayong relasyon. Pangako po. Tsaka hindi naman po ako magugustuhan ng anak nyo. Driver lang po ako. Hindi. Gwapo ka kasi, Brady. Oo. Yung anak ko medyo angalanganin. Gumanong ka, mag-promise ka. Opo, promise po. Hindi ka talaga papasang manugang ko. Alam mo kung bakit? Bakit ho? Dinideny mo ang relasyon. Ayoko ng ganyang manugang nang dideny. Tinan mo, tinatago mo yung anak namin, yung relasyon nyo. Dapat pala inamin ko na lang para matanggap nila. Wala, hindi mo na mababago. Sa halip na matatanggap Aminin mo na ka lang. namin. Aminin mo na lang. Eh kahit na aminin, dinenay na kanor. Ay talagang mga lalaki, pare-pareho talaga kayo. Titi mo, ikaw nadadamay ako dahil sa'yo. Ha? Kaya lumayas ka na lang, Brad. Malis ka na dito. Umalis ka na. Oh, bakit ho? Wala naman po akong kinalaman. Sir, ma'am. Tingnan mo, paulit-ulit mong dinideny ang anak ko. Ayoko ng ganyang mamanunggangin. Sinungaling ka. Itinatanggi ang anak ko. Napakasinungaling Anong mo. ginawa mo sa anak ko? Ha? Umalis ka na. Ayan na. Binagdagan ko pa yan. Malis Huwag ka na. nang babalik. Ma'am, sir. Umalis ka na. Adios! Adios! Tumigil ka. Iyak ka nang iyak dyan. Laki-laki mo na. Papa! Papa, bakit niyo ako pinaparusahan ng ganito? Bakit niyo kami pinipigilan ni Elmer? Mahal na mahal ko siya. Iaalay ko ang buhay ko para sa kanya! Tumigil ka. Dininay ka na nga nung lalaki. Hindi niya ako dininay kasi tinakot niyo. Siguro binigyan niyo ng 1,000,000 para umalis. Milyon. Wala nga. Kasut-short nga ako. Siguro. Asan na si Elmer ngayon? Baka hindi yun nakakakain. Hindi yun nakakatulog kasi pinalayas niyo. At kasalanan niyo pag may nangyaring masama kay Elmer. Tumigil ka. Mahal ko si Elmer! Itataya ko yung buhay ko sa kanya! Simula ngayon, bawal ka na lumabas sa bahay pag walang kasama. An, samahan mo yung ate mo. Huwag mong palabasin na Anong bayan. nangyayari sa'yo? Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Hindi ka namin hinahawakan. Ipapagamot natin to, darling. Mukhang na... Bitawan niyo ako. Huwag niyo akong gayuma to. ikadena! Wag! Wag na, hindi naman kinakadina. Hindi ka namin kinakadena, ate. Papa, Nabuwang na parang ni guys. papuntang aso na siya. Darling, kausapin mo kayo anak mo. Diyos ko, anak ko, anong nangyayari sa'yo? Mamamatay po ako! Pag nilayo niyo si Elmer sa akin! Pagamot natin, te. Pagamot Kayo natin. mga magulang ko kayo, wala kayong kwenta, hindi nyo iniisip ang gusto ko, yung mahal ko.
Mahal ko si Elmer, mababaliw po. Ibalik niyo si Elmer! Saan niyo siya tinago? Nilagay niyo siya sa drum? Tinulog niyo siya sa Manila Bay? Ha? Saan? Sinilid niyo sa maleta? Ano, inatihati niyo ang katawan? Oy, tumigil ka! Papa! Paggamot nga, ano nakita mo, madam? Ang pangit ng mangula! Ano yan? Ang nakikita ko, napakabuli ng anak. Binubuli po ako. Kailang ako nakakita ng client na Saan niyo binubuli ako. nakuha yan? Sa Facebook Marketplace? Ano? Oh, Wala nga benta yan eh. Kaya dito nang Nag-post kasi huhula-hula. siya sa Facebook na Nakita ko po. massage, hula. Kasama na massage. Oh, yan. Papa, hindi lang yan ang sideline ng mangula. Nakita ko yan. Nagti-TikTok live yan. Nagbebenta. Nasa yellow Oy, basket. Ping, ping, ping. Gumaganon yan. At least, marangal yung trabaho ko kung nagla-live. Teka lang. Live hula yon. Sir, nakikita ko dito sa aking magic mirror. Ang nakikita mo? Sige nga. Oh, ayan. Parang talagang Ano may ano nakikita yan. nyo? May lalaki. po yung may mga- lalaki. Yan yun. Nabaliw siya sa lalaki dahil sa lalaki. Talaga? Kasi hindi mo naranasan magmahal. Pati ikaw, kinuntsaba ka ng mga magulang ko. Ha? Mukha ka ring pera? Huh? Ikaw? Alam mo ba na yung mga magulang ko sinilid nila sa maleta si Elmer? Ha? Tinapon nila sa malayo parang pusa! Iniligaw nila! Parang di makapunta sa akin, Sir. ha? Ha? Wala Oy, anak, bitawan mo yan! Bitawan mo! Bakit po? Bitawan mo Hindi yan! ko naman sa leeg hinahawakan, nasa bewang lang ah. Biwang ba yan? Liig yan! Mukha lang mo? biwang! Aray! Ang lapad kasi ng bewang ng leeg niya. Bitawan mo ako! Ano pangalan mo? Ilabas mo si Elmer! Ilabas mo! Even though it's been so long, my love. Elmer! Mamamatay ako pag di kita nakasama, Elmer. Malapit na adi. ako mamatay. 6 days na lang ako, Papa, sa mundo! Huwag na, nandito na si Elmer. Mer, pasok ka nga, Mer. Andiyan si Elmer? Elmer? Uwi ka lang. Elmer, ikaw ba yun? Mahal ko! Mahal ko! Anong ginawa sa'yo ni Papa? Kaluluwa ka ba? Anong ginawa Okay sa'yo ni lang. Mama? Samahan mo na lang yung anak namin, ha? Papa, Papayag na ako. Papayag na kami. Siya na sila ba daling? Payag na tayo. Oo, kasi mukhang ang kryptonite mo talaga ay si Elmer. Ay, wala naman kami magagawa. Papa, Mama, salamat po. The best po kayo talaga na magulang. Totoo ba? Buntis ka? Magagalit po ba kayo? May magagawa pa ba kami? Yan ay napanip na talaga. Pananagutan ko naman po. Papa, ano naman po? Pag po ba dalawa yung guhit sa pregnancy test, buntis po yun? Kasi parang busog lang po ako eh. Buntis ka nga. Daling. Ano bang magagawa natin? Idali na natin sa dali na natin sa neuro. Basta nyuro. Saan ba? Pag buntes? Malay ko ba nakabuntis ba ako? Hindi man ako nagbuntis. Sa ano po natin siya dadalahin sa... Saan? Anong Saan po entry mo? yun? Yung pang babae. Pag buntis. Pambabae? Sa pedya. Babae, pinja? Parehas talaga yung magkapatid kayo. May something. Nabuang. Something. Dahil mamaya ka naman. Ikaw din pala. Kaya nga anak. Pili ang balik. Sino kayo? Metro's #1 Love Radio. Basic!